So ayan na mga kabsat, bali dumating na po yung ating order na wireless lapel microphone. So ang pangalan po nito ay Xiaokua. So ito po siya. So bali total po ng bayad nito ay 1,065. So itatry natin mga kabsat kung gagana nga ba sa Android phone natin. So yun mga kabsat, mag-unboxing na tayo. So tara. So bali may bubble wrap po siya sa loob. So yan po. Para hindi po basta-basta mababasag yung items natin. So yan. Xiaokua. Wireless microphone. Bubuksan ito. Ito. So ito siya mga kabsat. Meron siya ditong user manual sa ating lavalier microphone. Ito siya. So maya tignan natin yan. Mabigat din pala siya. So ito po yung yung transmitter niya. So bali po ito yung pinaka mic niya, yung sasabit natin sa ating katawan. Isa. Tapos ito naman ay ang kanyang receiver po. So ito yung receiver niya. Magkawig sila ng headset. Tapos ito. May siya mga kabsat, may pala siya, may jack. May jack siya. Tapos ito, yung to mga kabsat, charger. Doble. So wala siyang kasamang adapter mga kabsat, bali ito lang USB, pero doble siya. Pwedeng pagsabayin yung dalawa. So bali dalawa yung niya, saksakan. Tag-isa sila nung receiver at saka tong ating transmitter. Bali po isa, dalawa, tatlo, bali apat. Apat po yung laman ng items natin. So ngayon mga kabsat, ang tanong kung pwede nga ba talaga ito sa Android phone natin. So susubukan natin yan. So tara. So yung mga kabsat, pahabol ko lang pala. Mayroon pala itong parang siya, clip na ididikit po sa ating damit. Ito po yung nilalagay sa baba ng baba natin. So yan po yung pinaka mic nya. So may takip po siyang foam para iwas
garalgal sa boses natin. So pag ganyan mga kabsat, pagka tumigil po yung ilaw, hindi na nagbi-blink, ibig sabihin nag-connect na silang dalawa. So sila lang talaga yung nagko-connect na dalawa. So hindi po Bluetooth pala to. Receiver at saka transmitter. So sila lang dalawa yung nagko-connect. Direkta na po yan. Isang receiver, transmitter, isang jack, at isang USB na para sa charge, para dito. Yan. Ang wala lang sa kanya mga kabsat ay yung adapter niya, yung magsusupply ng kuryente para mag-charge yung ating microphone at saka receiver, transmitter. So ayan mga kabsat, susubukan natin. Tara. So ayan mga kabsat, andito tayo sa labas ng bahay. So susubukan natin yung in-order natin na Xiaohua wireless lapel microphone. So susubukan po natin kung gagana ba. So on muna natin mga kabsat yung transmitter natin. So ilaw po yan. So yan, may ilaw na po siya. Tapos ito po yung receiver. So on din natin yan. So ayan, pag parehas na pong blue, hindi na po nagbi-blink yung isa, ibig sabihin po yan, nag-connect na po silang dalawa. So isasalpak na po natin dun sa lagayan ng headset. So lalagay na natin. So ayan mga kabsat, so ang nakalagay po dun sa details niya mga kabsat ay 30 to 50 meters. So subukan natin kung legit nga ba yung sinasabing distansya nung aabot nung ano natin, transmitter at saka receiver. So subukan natin mga kabsat. So ayan mga kabsat, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So sabihin natin mga kabsat na nasa ano tayo, mga kulang-kulang 17 meters. So tag isang hakbang. So malayong-malayo na to sa cellphone natin. So naririnig ko pa ba ako mga kabsat? So babalik na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So bali 19 hakbang mga kabsat. So yan, baka sakaling naririnig pa ako. So yun mga kabsat, bali yung gamit lang natin na cellphone mga kabsat ay Android lang po. At saka yung wireless microphone na ito mga kabsat ay pwede po ito sa Vivo Y11, mga Oppo, Samsung, iPhone. Kasi po yung receiver magkasukat po ng mga normal na headset na nabibili lang dyan sa mga mall o kaya sa palengke. So 3.5mm jack. So 3.5mm po yung sukat nung saksakan niya. So pwede po yun. Sa iPhone naman po, kailangan po niya ng adapter para dun po sa saksakan ng mga charger sa USB. So yun mga kabsat. So yan mga kabsat, legit nga. So gumagana siya. So yun na nga mga kabsat, subukan na natin yung microphone wireless Xiaohua. So ito po siya. So yan mga kabsat, nire-recommenda ko po siya. So na-order ko po siya sa Lazada. Bali 1,065 pesos po yung binayad ko dito. So talaga namang sulit na sulit po yung binayad natin dito. So yan. So yan mga kabsat, napakalinaw po talaga yung mic na yon. So legit na legit. So nire-recommenda ko po siya na legit yung microphone na yon. So tamang tama sa Android phone, mga Oppo, Vivo, Samsung, iPhone, pwede rin po yan. So yan mga kabsat,
Lalo sa mga kapwa ko vloggers na nagsisimula pa lang. So saktong-sakto to sa inyo. Para mas mapaganda pa natin yung ating mga ginagawang mga videos. So ayun mga kabsat, maraming salamat po. Kung may katanungan po kayo mga kabsat, i-comment nyo lang po dito sa baba. At sasagutin po natin yan. So maraming salamat po mga kabsat.